Sige, open mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Palakpak naman dyan! Happy birthday, sir. Ito pang sa inyo. Ayan. Ayan. Ito po ang inyong chocolate bouquet. Siyempre, meron din kayong lechon manok. Sino pwedeng sumama? Samahan si Kuya? Maraming sasama. Halika, tulungan niyo ako. Okay ka lang? Okay, patulong. Oh, need ko palang head. Hindi lang yan, sir. Meron ka rin pizza. Dito lahat, saka hilera. Hindi lang yan. Marami ka ba yung chocolate ka ba? Wow! Meron! At hindi lang yan, meron ka pa. Mahilig ka ata sa chocolates! Ayan! Isang tama ko ba isa? Okay, mahawak madam. Marami pa yan. Hindi lang yan. Meron ka rin fruit basket. Kaya lang to, sir. Okay. Hindi lang yan at meron din tayong cake. Ayan. So, pa-help ulit. Halika na. Help natin si sir. Halika na ni, may ibig. Hawakan nyo. Hawakan mo ha. Ganyan lang. At syempre, hindi lang yan. Meron ka pa. Balloon! At syempre, may red wine din siya. Okay? Okay, pa-help! Yes, sir. Sige, halika dito. Oh, and then rin, pansit! Diba? Okay. Banagan naman. Oy, may kahit kuya na. Halika dito, kuya. Oh, mali mama na. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. Happy birthday to
kung sino ang, siyempre alam mo na kung sino. Maaari mo bang basahin ni Mother! Mother. Mas mother kasi nakawak ko ng cake. Okay, Mother, basahin niyo po. Okay. Katawa na tapos mas mo. Di bali na. Okay, okay lang, sir. Sige. To the person who helps me decide on major life decision, to the most thoughtful one who makes me sure we don't even ever go fight, to the best listener whom I can open up anytime, to the craziest boy who sometimes forget that he is a boy, to the boyfriend who's as obsessed with me as much as I am, to the kind-hearted human being who is loved by many because of his beautiful soul. Happy birthday, Han. Ho. You deserve everything that you've been into your life. May God bless you more and more. I'm always here to give the love that you want. Hope you won't change as ever. I love you to the fullest. Whatever happens, ingatan mo lagi ang sarili mo ko, Han ko. Magsasama din tayo in God's perfect time. Hintayin kita dito sa Taiwan, soonest. Lagi mong tatandaan, nagtatampo man ako sa iyo o ako ang nagtatampo sa iyo, mahal na mahal pa rin kita. Han ko, maraming sorry kung may mga nagawa akong pagkakamali sa iyo. Pero, hindi ibig sabihin noon na niloloko kita. Sorry kung madami akong pagkukulang sa iyo. Soon, babawi ako at mapupunan ko din ang lahat. I miss you so much. Han, I love you big, big, big. Han ko, hugs and kisses. Sending you to have a blast. Love, Anne. Oh, palakpak! Tignan mo, napapuyok mo ako dito, sir. Ayan, so, naiyak si Mother. Ayan po ang kanyang mensahe, si Ma'am Annie po. At syempre, andito na po ang parents. Ano po ang inyong message sa inyong anak? Ayan. Sir, first. Ralph, sana patuloy kang magpapakabait. At palagi mong isipin na andito lang kami, ng mama mo at ng mga kapatid mo. At sa iyong magiging future na kasama sa buhay, sana katutunan yung inaasahan mo na maging kasama mo sa buhay. Happy birthday. Thank you pa. At syempre, Mother. Sino? Naiyak ako. Ayan, dito na tayo, Mother. Naiyak ako, yung ko na. Okay. Sir Ralph, ano po ang inyong message po kay Ma'am Annie na nagparating po ng inyong surprise ngayong araw? Thank you, kunana. Bisa. Sige na. Sige na. Speechless si Sir, nagulat. Oh, Siyempre, hindi niya expect, di ba? Oh. I love you. Kinikilig si Sir. Sir, kinikilig kayo, no? Ano, Sir? Tadi nangangawit na ko dito. Sabi mo ako. Kaya ako. Sa kanya na lang daw. Okay, so okay po? Okay. Dito po tayo. Halika, kuya. Okay.
Ipag-itabi muna natin, sir. Dito muna tayo. Tayo ay magpapakilala na. Okay, so okay ka na. Kailangan ko ata siyang sabayan para mawala ang kanyang kaba. Kanina ko pa, inaalis ang kanyang kaba. Okay ka lang? Okay ka lang. Nawan dahil paragat mo niya, hangover. Okay. So, magpapakilala na ako, kuya. In behalf of Edmond's Flower Shop and Party List, thank you Ma'am Annie sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid po natin ang sorpresa nais maipahatid sa inyong boyfriend na si Sir Ralph. Ayan. At syempre, thank you rin kay Ma'am Giselle. I-video mo si Giselle. Ayan, salamat kay Giselle. Ayan, dahil po sa kanya ay nandito po kami, sir. Ayan, dahil sa tulong po din ni Giselle. Ayan. All the way from Taiwan. Ayan, Ma'am Annie, thank you. Sana soon magkita na kayo or magkasama na kayo dyan sa Taiwan. Okay? Okay, so bye!